Gina, kuya. Hello, hello. Look. See, that's nice. Ah. Pang massage. Massage. Ayan, paparapon na naman po tayo. Ato ka ba yun, oy? Amig. Sir Harvey. Lamig. Walay magplano, Sir Harvey. Nako! Wala pa! Wala pa! Ay! Go. Una sa lahat. Ano sa lahat? Ako'y nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Galing talaga. Sarah, Yay. enjoy lang tayo ngayon. At maraming salamat kay Sir. Dito picture. Video ito. Saan na si Hana? Ay! Video yan? Opo. Opo. Hello. Das. Awan. Hawak doon. Hello, Das. Hello. Hi, Kuya. Ah. No. Ate Jen, saan si Hana? Ate Jen, saan si Hana? Pwede ba yan? Sir, ako si Christmas Sergeant lang. Layo, layo, layo. Lapitan natin. Ay. Kaya may reserve tayo dyan. Ligaya para sa iyo. Para sa iyo. Hindi lahat, patingin ko. Pakasama ko. Das. Christmas na ngayon.
si mga yan. Tropa yan. Kasama yan. Kasama yan dyan. Andun yung tropa. Kasama natin dyan. Ngayon, kung ka pa na, ang natin dyan. Oh. Eh kung pwede naman, kung kunin naman. Video yan, DJ. Pare-parehas na. DJ? Oo. Pantay-pantay niya. Hindi, para may thrill. Para may thrill. Oh. Hi, Hana! Oh. Oh. Para fair. Fair and fair. Also. Ay, wala. Wala na, wala na. Okay, okay. Okay yun. Wala pa. Ana. Okay. Na ano. Well. Possibly.